Okay. So for today, ano? Um, ano tayo? Uh, yung meeting natin would be ano, would be dedicated to ano, to some things na gusto ko lang ulit i-remind kayo tungkol sa magiging quiz at saka magiging exam niyo next week. Okay. So actually wala naman masyadong ano, wala naman masyadong may, may mga changes pero mga minor lang naman. Okay. And um, I'm pretty sure na since nakapag-quizuan na kayo, Ah, uh, medyo sanay na kayo kung paano ano or na, at least na, na experience na kung paano yung gusto natin mangyari with regards to your quiz. Now, yung conduct ng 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 midterm exam nyo would be excuse me, would be the same. Okay? So, ayun. So, yung meeting natin ngayon is tungkol sa ano, sa exams niyo chara sa quiz. Okay. So, um, paki-take note muna ito, pero ano, uh, later on gagawin ako ng formal announcement. Okay. Yung quiz to ninyo, okay, yung quiz to ninyo would be uh, available to you para gawin niyo from 11 AM until 11:59 PM ng October 7. Okay, paki-take down na, Paki-take note. Okay. Uh, available siya or um ma-open yung quiz ninyo, quiz number 2 ninyo, ng 11 AM until 11:59 PM, okay, ng October 7. Wednesday yon. And then, after that, um, pero mag-a-accept ng submissions, okay, mag-a-accept mag ng submissions yung quiz ninyo until 2 a.m. Okay. Pero uh, yung submissions from 12 hanggang 2 a.m. are considered late. Tapos yung beyond to ano, 2 a.m. are considered ano na, non-submission na. Okay. Pag di kayo nakapag-submit. Okay. So, uh, hanggang 2 a.m. ng October 8, bale, Thursday. So, ayun. So, then, um, at the same time, 1 a.m. ng, ano, 1 a.m. ng uh, October 8, okay, mag-o-open yung midterm exam ninyo, okay, and open siya until 11.59 ng October 10, Saturday. Okay, uh, ulit. Uh, October 8, mag-open yung exam ninyo. ang um, yung midterm exam niyo mag-open ng October 8 at 1 AM okay Thursday at mag uh, ang ang magko-close siya uh, or magano siya hangga open siya hanggang 11:59 ng October 10 Saturday pero tatanggap siya ng submissions uh, until 6 AM ng October 11 Sunday Okay. So, pero yung submissions from 12, 12 midnight hanggang 6 a.m. ng Sunday is considered late. Okay, so may deductions na rin yan kapag, ka, ano, ka pinasa sa mga oras. Okay? So, naintindihan ba yan? Yung mga kung kailan mag-open tsaka mag-anong exam ninyo? Okay. So, medyo ano no, medyo tight yung schedule natin kasi actually um, admittedly medyo medyo na mali ako ng pag-schedule pala ng quiz to niyo. Dapat pala hindi ko pinagdikit yung yung quiz to niyo sa exam. Okay, kasi I would have preferred sana na um ma-discuss ng konti yung quiz number to niyo bago sana kayo mag-exam. Kaya lang uh, ayun, nandoon na eh. Uh, ko siya nung ano nung nitong ano na nitong uh, nitong week na lang nung napansin ko. So hindi ko na siya mabago. Anyway, um, we will ano, uh, we will improve on that sa quiz number 4. So i-reschedule ire natin ng quiz yung quiz number 4 niyo ng earlier ano, earlier date para ano, para hindi siya masyadong dikit sa final exams niyo. And para meron tayong time para mag-discuss or para mag-aral ng konti ng quiz number 4. Okay. Nevertheless, um send ako ng ano ng recording ng discussion ng ano ko na recording ng discussion ng quiz number 2 so dun sa ibang yung ibang solutions doon sa problems ng quiz number 2 uh, mag magano ako magpo-post ako ng recording para mapag-aralan niyo siya while you are taking the midterm exam okay so ayun ah uh, naintindihan ba yun yung part na yun? Ah, sige. So, for today, um, discuss ko lang ng konti ito. Okay. So, um, wala naman siya pinag halos na sa previous quiz natin. Uh, again, you, you would answer the questions in the best manner that you can. Okay. Provide the necessary discussions and all solutions to, to support your answers. Um, hindi ko pa ano hindi ko pa nakikita yung quiz number 1 ninyo kung paano niyo siya sinagutan. Pero again, mayroong certain format yung binigay ko mga examples sa inyo ng template at saka mga examples ng accomplish uh, accomplished exams. Um, ganun yung medyo ina-expect kong ano, dating nung, ano, nung sagot ninyo. Okay. And mamaya, since mag-discuss tayo ng konti ng solutions ng quiz number one, uh, ayun, uh, makakita pa kayo ng more examples of ano, more examples of how your quiz should be answered. Okay? So, ayun. Uh, each questions comes with a template. May konting changes sa template pero wala naman siyang hindi naman siya major, hindi mas sobrang major except lang sa isang additional ano, sa additional requirement especially sa exam. Okay. Pero check nyo pa rin kung ano yung nakita niyo sa template kasi um, isang ano, isa pa lang napansin ko dun sa ginagawa niyo template, uh, ginawa niyo ano before ay ano, ay meron sa inyo for example ang instruction, ang, ang nasa template is yung sagot dapat nasa labas ng box meron sa inyo sa loob ng box nagsagot. Okay. Halimbawa ito. Ah... Uh, Ayun, lang. Medyo natatagalan siya. Ayan. Halimbawa sa case na to, yung merong question A at question B, merong box dito. Uh, imbis na magsagot sila dito, kasi yun yung nasa template, nagsagot sila dun sa loob ng box. Okay? So, hindi na alam kung uh, saan yung problema dun. Okay? Basta, ngayon, medyo be mindful na ang, ang pagsagot nyo, dapat nasa labas ng box. Kasi nga, ang gina, yung box nga yung ginagamit kong boundary para maihiwalay ko yung mga questions para mas madali ko siyang mabasa. Okay? eh kung ilalagay niyo sa loob ng box, mawawala rin ng purpose yung ano kasi ganda na din yung ano. Okay. So ayun. Uh, paki ano lang, paki na lang. Uh, paki na lang din ulit yung template. Okay. Now, uh, next is all items required to have a response in the form of an uploaded PDF. Okay. Um, dati, ang nilalagay lang natin is no answer that PDF kung wala kayong sagot. Okay. Kung halimbawa, dun sa uh, isang item, ay wala kayong sinagutan talaga kahit ilan yung questions doon wala kayong sinagutan Ah, uh, nag upload kayo ng no answer that okay so medyo napansin ko na may mga konti ring tayong violations dito and one reason na binigay sa akin is because ah, uh, marami daw kasi siyang walang sagot so ang nangyari is marami siyang file na no no answer that pdf eh kapag ka ginawa nyo sa windows yun, hindi siya papayag okay hindi, hindi siya papayag na ganun. okay So, since yun pala yung problema, okay. So, gawa tayo ng paraan para mapag-iba-iba siya. O, idagdag natin yung ano, yung yung question code dun sa no answer that PDF. Okay. So, lagay nyo muna yung question code. Question code is yung file name supposedly dapat nagagamitin niyo ninyo. Okay. Ito. Yung question code is ito. ah uh, ito. Yung nandito sa gilid na to. And this is supposedly the file name na gagamitin ninyo. Pero pag wala kayong sagot, Mag-append lang kayo ng pangalan na no answer. Okay. Then, i-save nyo as PDF. Then, yun yung i-upload ninyo. Okay. Maliwanag again? Ayan, ha. na, eliminate ko na yung isang, ano, isang possible, ah... Uh, source ng ano ng pagba-violate ng ano nung ano natin nung instruction natin. Tingnan natin sa quiz number 2 kung gano'n pa rin yung mangyari. Okay. Pag ganun pa rin, hindi ko na alam kung nasaan yung problema. Okay. So, ayun. Now, um, merong additional ano tayo, may additional requirement tayo. Um, bali, ang gagawin natin is, especially, this, this applies especially sa midterm exam. Okay. Na magre-require ako ng ano, ng recording nang ano, nang explanation. i Is, i I I I need you to explain your ano, your solution. Okay. Ah, uh, may question ba si Mr. San Sino to? 'Yung nakasasa kamay. Santiago? May question ba? Na wala. <laughs> okay. So, ayun. Ah, uh, ayun na nga, ah uh, doon sa exam niyo, may re ire ako dong ano, may re ire ako dong um, recording in which inexplain niyo yung ano, yung um paano to? yung uh, solution niyo. Okay. So, meron akong template dito na ginawa. Okay. Kung saan um ito yung, ano, uh, may example dito ng video. Okay, kung paano niyo siya ano, paano siya uh, gagawin okay? Um, ang rule nung ano, ang rule nung video recording nung ano, nung explanation is um, first you would limit the, the, recording up to 15 minutes, okay? So basta yung 15 minutes masyado nang mahaba yan. Although okay lang naman na sumobra, okay? Pero hangga't maaari, huwag niyo masyadong papahabain ng mas mahaba sa 15 minutes kasi uh, ano rin yan, data rin yan. Uh, tawag dito kung medyo malaki-laki yung in- pag niyo ng encode, encoder encoder niyo yung 15 cent pa nang umabot ng ano yan 400 MB 500 MB okay so ayun din isa pa yun uh, try niyo ring i-limit yung size ng ano nung file niyo para hindi rin masyadong maano sa data ako wala naman akong problema kung gaano kalaking data yung ipasa niyo sa akin kaya lang kayo kasi baka ano kayo baka limited yung data niyo okay so tipirin din natin okay Um, yung discussion ninyo may be scripted. Ibig sabihin prepared na yung ano i-discuss ninyo. Hindi yung doon niyo lang gagawin talaga. Okay, hindi ko naman kailangan na ano, hindi ko naman kailangan na ipakita niyo sa akin na habang ginagawa niyo o sinosolve niyo yung problem eh uh, iniisa-isa niyo siya. Ang ang gusto ko lang is, is explain niyo sa akin yung ano, yung yung solution niyo. Okay, and not really ano, not really show me how it is done. Okay? So, halimbawa, kung ano, kung yung ano, yung sasabihin niyo, pwedeng nanggaling na mismo doon sa report niyo, babasahin niyo na lang, pwede 'yon. Okay? Yung solutions niyo, nandoon na rin sa report niyo, i-explain niyo na lang. Medyo ituturo-turo niyo na lang sa akin kung ano yung mga specific na ginawa niyo. Or kung gagamit kayo for example ng computer aided solution or kung meron kayong computer aided solution, yung codes niyo ready na. Ah, uh, iyan na lang, iraran na lang yung code. Okay, pakita nyo lang ng konti yung code. Sabihin nyo lang kung ano yung ginagawa ng code. Tapos, i-run nyo. Okay, so hindi ko naman kailangan makita na tinatype nyo pa yung code. Okay, maliwanag ba yon? Yung gusto natin mangyari sa ano? Ayan, so sige. So, tapos kapag okay na yung recording niyo, um, save your video on a video sharing service. Okay? Pwede YouTube. Or uh, actually, mas preferred natin sana natin ano, uh, OneDrive. Okay? Prefer sana natin OneDrive para diretso na, diretso na rin kayo magano. Pero kung ano yung ano, ano yung mas preference ninyo. Okay? Uh, kay bahala kung sa nyo gusto nang i-upload. Ang kailangan ko lang naman doon is yung link. Okay, ililink niyo lang siya naman sa ililink il il niyo lang siya sa akin. Okay. So, paano yung itsura nung ano, nung report niyo na merong ano, uh, yung merong recording. Okay. So, actually, medyo sa assessment ito, no. Pero, gagamitin din natin to sa ano. Gan ganito rin yung same format nung ano, nung, nung midterm exam natin. Okay. So, halimbawa, ni require ko, okay, i-specify natin sa ngayon na i-specify ko kung required yung recording o hindi. Okay, sa isang question. So hindi hindi na isa ngayon, hindi mo na lahat ng questions ay eh, require ko yung recording. Siguro pipili lang ako at random ng mga questions na required yung recording. Okay? So ayun. Pero next time sa final siguro baka i-require natin lahat na. Para medyo ma-practice lang kayo. Okay. Maliwanag. Okay, so sige. So Bali lalabas yung ano. Lalabas yung link ng recording niyo do sa dulo ng solution. Halimbawa, halimbawa itong question na to requires recording. Okay? So ito yung question A. Okay, sa dulo ng question A, ah uh, meron doon naka, naka sa dito yung ano, naka dito yung kung saan niyo sinave yung ano, yung recording niyo para sa question A whether it's uh, ito kasi nakaano ako na sa OneDrive siya sinive, Okay, so sa OneDrive medyo mahaba yung URL. Gamit kayo ng ano URL shortener na service like Bitly. Okay, sa YouTube automatic naman may ano yan, may pang shorten ng ano yan. Okay. So um medyo ganito yung gusto kong ano, gusto kong uh, mangyari din sa ano, niyo sa recording niyo. Ipiplay ko ha. Um, Pagkakawal ng audio, sabihin nyo kagad ako ha. Problem number LA1EX. An, electri an electrical network is shown below. Okay. Question A. Find the transfer function G1 of S equals V01 of S divided by V of S. Uh, the network equations are given by this one. We obtain it from uh, taking KVL around this uh, around these networks. So we have uh, three uh, uh, loops. So loop one is uh, is where current I one uh, flows. Loop two is where current uh, I two flows, and loop three is where current i3 flows so we see that um, for loop one uh, we will have um, 4s i okay, plus uh, 2 plus 2 so 4s plus 4 times i1 minus um, 4s um, plus 2 uh, times i2 minus two times i3 so that's four uh, equals uh, v of s that's for i1 for i2 uh, we will have um 4s plus 2 times i1 or negative 4s plus 2 times i1 um plus 10s plus 2 4, plus 4 plus 8 is 14 times i2 plus 6s times 4 times uh, i3 equals 0 because there is no voltage source connected for i3 uh, we will have negative uh, 2 times i1 minus negative 6 plus 4s times i2 and then um, 6S plus 4 plus 2, that's 6, plus uh, 9 over S, I3, equals 0. Again, because there is no voltage source connected to, uh, or that I3 passes through. So this is, these are our equations. Now, we define the following matrices in Octave to solve this network. So we show our, uh, we... Um, type this code on your uh, type this commands on your Octave and uh, run this, uh, which will show the following uh, results. So we have defined now uh, the uh, the coefficient matrix D, the constant matrix uh, B and we will now use this to solve for um, the expressions for the currents so we will be obtaining three currents um, the first one is i1 the second one is i2 and the third one is i3 now in order for us to solve um, the output for this one we take note that the current passing through this resistor is uh, i2 and that um, the impedance of that resistor is eight. So by Ohm's law, we will have we will have V O one as eight times I of two. Or eight times I two. And then we divide it by V so that we uh, V which is the um, input. Okay, which the input voltage uh which is the input so uh, so the source. So that would give us the um the transfer function G one. Now, um, since this g one is in symbolic, um, is uh, is a symbolic uh, object. Uh, is yeah, it's a symbolic object. Um, we would like to make it a transfer function object by um, defining the numerator of g one based from this expression. Okay, and then uh, we divide uh, and the denominator polynomial uh, based again from this expression. So and then we use the TF um, function in order to come uh, to make a transfer function object out of g1 so we now have the transfer function here so we write now the transfer function as uh, this one ion ion. So more or less, ganun yung ano, ganyan yung gusto kong ano, gustong makita dun sa recording niyo. So explain lang, prepared na yung ano, i-prepared eh, na yung i-explain niyo. Okay? Ah, uh, tapos prepare na lahat ng kailangan niyo sa explanation niyo. Then just explain, okay? So discuss niyo lang ko ano yung solution niyo. Then um as much as possible, medyo pakitang gilas kayo when it comes to details. Okay? So gusto kong makita na gusto kong rin makita dun sa explanation niyo when you explain, gusto ko makita yung um, yung ano ninyo, yung parang attention ninyo to some of the details nung solution ninyo. Okay? So, actually, dun ako, dun, yun, yun yung titignan ko. Um, kung ang explanation nyo, is, papakita nyo lang sa akin siya, tapos wala namang masyadong detalye na, na ano, na tatouch. Uh, walang yun, ano, walang masyadong dating yung ano, yung explanation niyo. So, may mga abangan ako mga detalye yung gusto ko marinig dun sa explanation niyo. Okay. So, ayun. Uh, naintindihan ba to itong video recording requirements? Okay. So ano, um, para sa midterm exam nyo, pipili lang ako ng ano ng random. So hindi lahat, hindi lahat, hindi lahat ng questions required. So siguro pipili lang or kaya ano, possible din na kayo na lang din papiliin ko. <laughs> okay, Kay kayo, na lang din yung papiliin ko nung ano. Uh, basta PL pi ba, piliin ng limang questions na i-explain niyo. Okay, so ayun, pwedeng ganoon, pwedeng ganoon yung instruction. Okay. Um in fact, um sa mga estudyante ko sa laboratory, uh, ganyan din yung requirements, ganito rin yung same requirements. Pero ang ano sa ano natin, sa midterm ass assessment natin, ano, um random kayo ang pipili ko ano yung i-explain niyo. So parang pili kayo ng limang questions na i-explain. Okay. Uh, pag-usapan natin na ano, siguro bukas pag uh, nag-meeting tayo. Okay. Pero more or less, yun yung, yun yung sinet ko dun sa kabilang section. So yun din yung isiset ko sa inyo. Okay. So ayan. Um, kung gusto nyo ano, kung gusto niyo pang i-explore yung ano, yung uh, template, okay. Kung gusto nyo i-explore yung template or yung example, okay. Uh, nandito siya sa link na to. Okay. Yung ano, eh, ang ang, ang yung document. Ang makikita nyo is ito. Yung PDF na to. Okay. So, ano rin. Um, actually, isa rin yung purpose kung bakit ko pinungsi ito is para makita nyo rin kung paano mag-solve ng mga ganitong problem. So, parang this also serves as a template on how you actually explain yung report niyo, Paano nyo ipe-present yung report niyo, paano, pa -pa paano yung gusto ko makita sa report niyo, Okay. And as a reminder, itong mga codes na to, ano to ha, Text ito ha, hindi ito image. Okay? May question ba si Mr. Almodal? Sa so, ED. Intayin in natin. Um again, um yung mga codes na to, hindi ito ano ha, hindi ito screenshot. Okay, ito yung i-explain ko dun sa ano niyo, sa activity niyo eh. Um itong mga codes dapat ano to, teksto. Okay. Ang explanation ko sa dyan, kasi sana ito, ma-copy and paste ko sa octave ko para ma-test ko rin yung code niyo. Para kung may mali, mapipinpoint ko kung may mali. Okay? So, maliwanag dito sa mga codes. Pero yung results, okay, yung results, ito, screenshot ito. Pwede, pwede yung screenshot yan, basta results. Okay, pero yung codes na ginagamit niyo para mag-command, okay, uh, ano, um, kailangan nakatext siya. Okay? So, ayan. ah uh, Ano pa ba? Uh, so, yung other details nito, uh, wala naman ng kinaiba doon sa dati. Okay. Uh, pareho lang naman siya. Uh, basta abang na lang din tayo dun sa mga announcements na may kinalaman sa exam ninyo. Okay, at saka sa assessment niyo at saka sa quiz niyo. Okay, so ipo-post ko naman siya dun sa teams natin. At ayun. Uh, tapos may isa akong ano, may isa akong um uh, medyo importanting change na gustong i-introduce din starting quiz number 2. Although tignan ko rin kung mabago yung mabago ko yung quiz number 1 niyo. Okay. So, di ba natatandaan ninyo sa quiz number 1 ninyo, yung isang ganito, isang question, uh, tawag natin dito item. So, sa isang item na to, this is worth 10 points. Okay? So, halimbawa ito, itong QZ103, 10 points ito. Okay? Pero halimbawa itong QZ104, 10 points din ito. Kaya lang, meron siyang dalawang questions, A at saka B. Okay, so what happens is that um, yung judgment by which we score this is actually it actually depends on how you you answered yung dalawa. Okay? So halimbawa pag itong isang mali, it, itong isa mali, tapos ito tama. ah uh, normally mataas na yung 5 kasi nga parang nahati yung score niyo. Para nagiging 5 ito, nagiging 5 ito. Kung dalawa lang yung uh, sub questions. Okay? So, yun yung sa quiz number 1 niyo. Starting quiz number 2, hindi na ganoon yung i-implement natin ano, uh, system. Bali um basa isang question, 10 points. So halimbawa ito, 10 points na to. Ito, another 10 points na to. Okay. So halimbawa, sa isang item na to, meron dalawang sub-questions. Okay? That's worth 20 points na. Okay? So starting question uh, starting ano, starting um quiz number 2. Although gusto ko rin hingin yung opinion niyo kung gusto niyo palitan yung scoring system ng quiz number 1 o i-retain na lang siya as it is. Okay? So um mag open ako ng poll siguro by ano by tomorrow. Okay, okay by Sunday. Pag-isipan niyo mabuti kung ano yung ano ano yung magiging implications kung papalitan niyo ng scoring system yung ano yung quiz number quiz number 1. Basta yung quiz number 2, simula quiz number 2 pataas, ang scoring system natin, yun na yun. 10 points each question. Okay? Pero yung quiz number 1 natin, um, kayo ang pagde-decide ko. Kung i -re retain natin yung old scoring system na 10 points per item, okay, or ite 10 points per question din natin siya. Katulad ng quiz number 2. Okay. Now, what would happen? Um, kung 10 points yung isa, this, I'm talking about quiz number 2, no? kung ano kung um, magiging 10 points per question ito it means na it's possible na umabot ng for example 300 points yung pwedeng i-credit sa isang ano sa isang quiz okay so pwede umabot ng 300 yung credit points okay pero hindi ibig sabihin din nun na yung 300 yung gagawin kong ano parang pinakamataas okay So, yung highest possible score is something na i-determine ide ko pagtapos na kayo ng quiz. Pag tapos na yung quiz ninyo. Okay? Um, bakit ko gagawin ninyo? Okay. Kasi, ganito na napapansin ko sa marami sa inyo. Okay? Or marami sa mga students. Halimbawa, alam nyo na ang exam niyo ay 1 to 100. Uh, pag nasagutan nyo na yung 5, at medyo confident na kayo dun sa 5, okay? medyo sige okay na yung lima kasi papasan naman na ako. Kasi nasa kalahati na yung na, ano, eh, na-achieve ko eh. Okay. So medyo ano, medyo nasa shorthand yung ano. Yung quality nung ano, quality nung pagsagot niyo Dahil meron kayong tinatarget na ito na lang ang i natin. Okay. Ngayon, uh, medyo lalagyan natin ng obscurity yung, yung target nyo na yun. Okay mangyayari is kapag ka nagsagot kayo ng ano ng gantong number of questions lang hindi niyo alam kung pasado na kayo o hindi pa so ang gagawin niyo ngayon i-attempt niyo sagutan ang magandang gawin niyo ngayon is i-attempt yung sagutan yung mas marami okay kasi ang nagiging problema din is kapag ka, hindi niyo talaga kaya yung yung ano yung isang question ah uh, hayaan niyo na lang din talaga <laughs> wala nang ano hindi man lang kayo mag-attempt yun yung medyo inaano ko uh, eh. yun yung medyo gusto kong baguhin sa mindset ninyo. Uh, yung parang pagka hindi nyo talaga kaya yung question, talagang hindi nyo na i na sagutan. Kahit na konting ano lang, konting pasada lang or konting ano lang. So, ayun. Yun yung medyo babaguhin ko sa inyo ngayon. Dahil nga, ano, ang nangyayari is, uh, may, pagka okay na kayo na, ah, ito na yung nasagutan ko. So, sige, okay na yan. Okay. So, yun yung medyo ano yung ko, uh, babaguhin natin. So, ngayon, yung highest point, uh, highest possible score, gagawin natin, ano, ipo-float muna natin uh, until such time na tapos na kayo mag-quiz. Okay. So, from there, uh, ang maganda dun kasi, it also gives me the freedom to adjust your, ano, to adjust your, your quiz grades. Okay. Halimbawa, kung masyadong mababa naman yung mga scores ninyo at nakita ko rin naman, parang masyado, oh naman, masyadong mahirap yung exam or yung quiz, uh, baka pwede kong babaan yung highest possible score para medyo madami pumasa. So, isa yun. Isa-isa advantage nung ano, floating yung highest possible score. Pero sa bawat isang quiz, pag ginagawa ko siya, meron na ako nasa isip ko na ano, highest possible score na, na dapat para sa quiz na yun. Okay? And it's not necessarily kalahati ng number of nung, nung questions. Hindi yun yung ano. Okay. So, uh, practice ko na talaga na pag nagbibigay ako ng exam, medyo ano, um, yung highest possible score, sinusobrahan ko yung number of questions doon para may freedom din kayo na pumili din ng mga questions na sasagutin niyo. Okay? So, ayun. So, simula quiz number 2 hanggang quiz number 4, ang scoring system natin is 10 points per question na. Tapos, yung quiz number 1, tatanungin ko kayo kung gusto nyo bang 10 points per item? Per item means isang ganito. Okay, isang question code. That's one, that's one item. So, 10 points na yun lahat-lahat. Regardless kung ilan yung questions dun. Or, gusto nyo ilagay din yung, question, yung quiz 1 sa, ano, sa 10 points per question. Okay. So, gagawa tayo ng poll para dyan. So, maliwanag na yung bagong scoring system. Okay. Wala bang questions dyan? May question si Mr. Castor? Ayun, wala. <laughs> okay. So moving forward, um discuss natin yung ano, yung quiz yung ibang ano sa quiz number 1 niyo. Ngayon ganito. Sa kabilang section kasi, i-discuss ko yung ano, yung number 3 at saka yung number, yung yung QZ123, saka yung QZ QZ1104. I-discuss ko sa kanila 'yan. So para medyo mas marami kayong ano, matutunan pa. <laughs> um discuss ko, sa inyo ko i-discuss yung 5 at saka yung six. Okay? Sa inyo, this is yung 5 at saka yung 6. Bali, ang gawin nyo, panoorin nyo sa kabilang section, yung 3 at saka yung 4. Okay? Tapos, i-advise ko naman yung kabilang section na panoorin nila sa inyo yung 5 at saka yung 6. O, di ba, para apat na questions yung aaralin ninyo para sa quiz number 1. Okay? So, ang gusto ko rin kasi is, ano, um, ma-discuss ko sa inyo yung ibang techniques na pwede nyo pang gamitin sa pagsusolong ng problem. Okay? So, sa ngayon, na online kasi kayo, marami kayo talagang pwedeng techniques na pwedeng subukan. Okay. Uh, hindi na tayo, ano, hindi na tayo naka, ano lang, naka kahon sa dapat, uh, ano to, uh, dapat kabisado mo yung formula, dapat kabisado mo yung method. Okay. So, sa ngayon, meron kayong, ano, meron na kayong freedom na mamili ng approach na gusto nyo gawin. Okay. At pagbibigyan ko naman kayo doon. So, ito yung mga ilang suggestions ko para, ano, para a uh, malagdagan pa yung nasa arsenal ng skills niyo sa pagsosod ng mga problems na ganito. Okay. So, ano to? Um nung sinol ko yung mga questions na to, halo 'tong ano, halo tong, um, computer aided uh yung ginamit ng Octave at saka yung ginamitan yung ano rin, yung by ano, by by hand, yung analytic. Okay. So, halo na siya. So sedia, binubuksan ko lang yung Octave ko. Kasi gagamit nga pala ako ng Octave dito. Ah, uh, Bali tayo folder. is number one. Okay. So, sagutan natin yung ano, yung number, yung QZ105. Okay. Sino may sagot dito? Walang may sagot dito. Hala, wala talaga. <laughs> Saan kayo nahirapan dito? Sige, uh, kuha muna ako ng opinion bago i-solve ito. Saan kayo nahirapan sa part na to? Anyone? Pa-pa-pa-share naman ng experience ninyo habang sinasagot niyo 'tong eh, nung, nung nakita niyo 'tong quiz number 5. Ay ito yung quiz, ano? Yung QZ105. Anong anong na-experience niyo nakita niya? Yeah, nakita pa nga sa VR2. Eh, wala problema, yun nga 'yung tanong. <laughs> um, bakit ah saan niyo tinitingnan yung VR2? Ito yung VR2. Voltage across R2. Yan. Ah, uh, anong ano, ano, uh, paano kayo narito doon? Sige. Ah, uh, sa R2 po mismo kung paano kukunin yung equation niya. Ayun ah, nga. So, malaking problema nga 'yan kasi 'yun yung tinatanong. <laughs> 'Yun yung exactong tanong. Okay. Um dahil sa hindi nyo alam kung paano kukunin yung VR2, ganun ba? O hindi, medyo nahirapan kayo dun sa proseso kasi medyo marami siya? Uh, sa bagay, ang sabi mo dito is kung paano po kukunin yung equation po niya. Okay? So baka yun nga, kung paano nga ito. Uh, pero question sa iba. Uh, any idea kung paano kukunin yung VR2? based dun sa method na ginagamit natin ha, sa mesh analysis, paano natin kukunin yung VR2 lang? Halimbawa, ganito. inside na VR2, ang tanong ko is VC2. Um, paano nyo kukunin yung VC2? Sige, anyone? So, I2 times 1 over C2S. Okay? Bali, yung current na dumadaan dun sa impedance. Okay? Na sinusukat mo. So, sumusukat tayo ng voltage dun sa C2. So, kunin natin yung current na dadaan sa C2. Okay? At saka yung impedance nung component. Now, we should use that same ano same uh, principle pag kukunin natin yung VR2. So, sa palagay ninyo, di ba ito, current ito? Yung current na dumadaan dun sa C2. Ano yung current na dumadaan sa ano? R2. Based dun sa network nyo, ano yung current na dumadaan sa ano? Sa R2. O, I2. Specific yan na I2 minus I1. O, tama yun. E di dapat ito, I2 Minus I1. Tapos, i-multiply nyo to dun sa impedance nung component, which is R2. Eh, resistor naman siya, so R2 lang yung impedance niyan. Eh di, ito yung VR2 natin. So, kailangan nyo ngayon i-solve muna yung I1, tapos i-solve nyo yung I2. I-subtract nyo siya, tapos gagamitan nyo nito para makuha nyo yung VR2. So, sa part ba na to, dito kayo na nahirapan? Hindi oh, sa saan? saan <laughs> kayo nahirapan exa uh, exactly? Okay, kuha naman yung concept, very good. Okay, kaso Ulaan ko. Nahirapan kayo dahil masyado maraming ano operations. <laughs> yon, ayan, eksakto. Okay. So ito yon. Ah. ah, kasi nga medyo marami nga siya, di ba? Okay. So kumbaga, may mga ganyan tayong ano, may mga ganyan tayong ah uh, question sa mga quiz niyo. Madali lang kunin yung concept or magkuha niyo yung concept. Pero kukunin ah uh, uh, susukatin yung tiyaga niyo sa pagsusul, Okay? kung tsatsagain nyo to, okay, ah uh, makukuha nyo to. Kasi alam nyo naman pala yung concept eh. Tapos, kung alam nyo na yung concept at kaya nyo naman yung algebra, ah uh, masasagutan nyo to. Talagang tsatsagain nyo lang talaga. Pero bigyan ko kayo ng technique. Di ba, sabi ko nga sa inyo, pwede kayong gumamit ng computer-aided tool sa pag-solve -ano, sa pag ng mga ganito. Tama ba? Aawet uh, naman kayo na pwede kayong gumamit ng Octave or ng MATLAB kung gusto niyo ng MATLAB. Tama ba? So, ayun. Mali mal malino naman sa atin no? na pwede tayong gumamit ng Octave or ng MATLAB. Okay. Ang solution ko dyan, gumamit talaga ako ng Octave. <laughs> or, uh, actually, MATLAB ang ginamit ko. Pero pakita ko sa inyo kung paano siya gagawin sa ano. Okay. So, una, syempre, kailangan ma-establish nyo to itong network equations na May isa pa pala, may may hahabol uh, pala ako. Ah, uh, tungkol do sa recording. Ah, uh, siguro isang tanong ni baka isang isa sa magiging tanong ninyo is, sir, pag po ba nag-discuss kami, kailangan po ba English? Okay, tama ba? Isa 'yun sa magiging tanong ninyo tungkol sa recording. Okay. Um, dahil hindi naman ako ano, wala naman akong moral standing para i-require kayo na English ang ano, ang explanation niya dahil ako nag-explain ako in ano, in dual ano, dual languages. Kayo pwede rin kayo mag-explain in dual language. So wala namang problema sa akin kung mag-shift kayo ng English Filipino, English Filipino. Ang importante sa akin, ma-explain niyo siya at mabanggit niyo yung mga detalye na hinahanap ko. Okay? So ayan na, pwede kayong pwedeng English siya ka Filipino 'yung ano. Pero 'yung report niyo English siya. <laughs> yung 'yung discussion niyo pwedeng English Filipino. Okay. So going back. So kailangan ma-establish niyo muna 'to. Okay? Kailangan ma-establish niyo muna 'yan. So once na ma-establish 'yan, uh, pwede na si Octave gumawa, uh, gawin yung trabaho niya. Ang gawin nyo, i-define nyo lahat yon Yung L1, yung R1, yung R2, yung C1, uh, yung R3. I-define nyo lahat as symbolic ano, symbolic uh, variable. Okay? Tapos, ito. Gawin nyo to. Define nyo yung matrix D. Okay? Define nyo yung constants. Okay? Tapos, gamitan nyo ng left division para masolve nyo yung I. Ibibigay niya kagad sa inyo yung I1 at saka I2. Ang kailangan, ang medyo skill lang na kailangan nyo dito is paano siya basahin. So, hindi na kayo kailangan mag-multiply pero kailangan yung maggrupo ng mga terms pa, uh, ito yung magiging result niya, bale. Although, hindi ako masyadong aware kung ano mangyayari dito kasi, actually, sinubukan ko siya sa MATLAB. MATLAB yung pinanggawa ko ng solution. Uh, symbolic. Sims is, and Tapos, load din natin na mamaya na. Okay, so, medyo matagal lang tong part na to. So, natin. Okay, so, ayun. Um, ang gagawin niyo na lang dito since si ano na si Octave na o si Matlab na yung gagawa ng paraan para gawin yung algebra para sa inyo. Okay, ang kailangan niyo nilang gawin is kailangan yung i-interpret yung results. Okay, kasi medyo ano talaga siya, medyo magulo talaga siya. Okay, so ang isang way para magawa niyo siya is igrupo niyo lahat ng s cube, lahat ng nakamultiply sa s cube, igrupo niyo lahat ng nakamultiply sa s square, i-multiply igrupo niyo lahat, nung nakamultiply, sa igrupo lahat nung nakamultiply sa s kasi that's how we express transfer functions. Okay? Pag nag-express tayo ng transfer functions, uh, in-express natin siya in terms of uh, decreasing powers of S. So, um, by ano, following that, ano, following that uh, concept, edi, pag binabasa natin yung results nung ano natin, nung ating octave, for example, o ng MATLAB, edi, instinct din natin, na i-grupo din natin yung mga terms na nakamultiply sa mga ano na to. Sa mga variables na to. Okay. Siguro tapos na to. Ay, hindi pa. Okay. So, tapos, habang, ayun, bubuksan ko pala to. Five no. Okay. So, yung, yung pretty na ano, <coughs> yung pretty na command, hindi siya gumagana sa octave. ba Sa MATLAB siya gumagana. Actually, sa, sa octave, hindi nyo kailangan mag-issue ng pretty na command. Kasi, ang maganda kay Octave, automatic na naka-format ng equation yung ano niya, yung uh, kanyang uh, results. Si Matlab kasi, pag present niya yung results niya, naka-ano, naka-code, code type. So, kailangan niyo pa mag-issue ng pretty command para maging equation siya. Para magmukha siyang equation. But even then, medyo ano pa siya, medyo kailangan niyo pa siyang intindihin, lalo na kung medyo madami. Okay. So, ayan. So, tanggalin natin tong part na to. So, okay na siguro siya. 'Yon, okay na siya. Ah, lagay din natin yung ano, load na rin natin yung package load control. Okay, sa so, ayan. So, again, define natin yung mga ano natin, mga symbolic variables natin. Pati yung L1 na kasi nga dahil wala binigay na variable si L1, si R1, si A2, si A3. So, gawin natin si symbolic. Okay? And then uh so define natin yung ating uh, network equations through the matrix D at saka ito may uh vector B. Okay? So pag ginawa natin 'yan, tara natin siya. So ayan. And then we'll will use this para ma-solve yung I1 at I2. So, ayan. Ang, kail- uh, ang kailangan yung gawin ngayon is interpret siya ng maayos. For example, uh, ah, uh, ito, kailangan yung medyo kailangan yung i-expand ito kasi uh, lumabas tong term na L1 times S plus R2 square. Okay, kasi yung kung ano, kung i-expand niyo ito ng mabuti, okay, um, kasi yung L1 squared na term. Okay, maka-cancel yung L, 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 L1 squared, S squared na term. Dito. Uh, somewhere dito. Ito. Uh, basta maka-cancel yan somewhere. Okay. ah uh, pag in-expand nyo ito ng maayos. So, siguro sa ganitong form, baka mas kita nyo na siya. Kasi at least yung ibang, ano, ibang multiplication, uh, ano na, uh, was taken care of ng Octave. And even then, kung medyo nahihirapan pa kayo mag-perform ng ibang ano, halimbawa ito, i-multiply nyo for example ito, itong part na to. Copy natin siya. Okay, dito. Lagyan nyo ng expand na ano. Lagyan natin siya ng expand na function. Ayan, medyo matagal sa octave. <laughs> o baka matagalan din yung PC ko. At the same time, subukan sa MATLAB. Ha. Ah. alam ko na. Hindi siya matagal. May kulang ako dito. Parenthesis. Parenthesis. Tapos, parenthesis. Pa. Ah, kulang ako ng isang parenthesis pala. Kaya. Hindi pala siya matagal. Nag-aabang pala siya ng ano ko. <laughs> Ayan. O di na-expand na niya. Okay. So, ayun. Um, pwede nyo namang i-breakdown yung problems into smaller problems. Tapos yun yung ipa-operate nyo kay, ano, kay Octave. So, tsatsagayin nyo lang din talaga. So, mamili kayo ngayon ng ano ninyo, ng, ng evil ninyo. Whether gawin nyo siya ng, ano, isu ng by hand or basahin nyo siya dito. Okay. So, ayan. Yan yung isa sa mga pwede yung techniques na pwede nyo. Know. Sa MATLAB kasi, ito yung lalabas. <laughs> Medyo mas malinis ng konti yung results ng MATLAB. So far ba may questions kayo tungkol dun sa ginagawa natin? So, na-define ko na yung, ano, yung mga matrices. Okay. And then, solve natin yung I. So, ito siya. Now, um, yun kasi yung problema kay MATLAB. Kasi si MATLAB, pagka-present yung results, naka-line. Okay? So, para medyo mas maintindihan nyo siya ng konti, pwede nyo gamitin ng pretty na command. So, pretty I, for example. So, ito siya. So, medyo mas malinis ng konti. Ito yung sinasabi ko na pwede nyong, ano, pwede nyong i-grupo yung mga SQ. cube. Okay, grupo nyo yung mga terms na merong SQ. cube. Grupo nyo yung terms na merong S square and so on. Yes, Mr. Habil. May question ba? Pwede sa audio kung ano. Oo, oh, medyo nakakalito lang talaga. Pero ang ano ko, oh, ang suggestion ko, um, ano, um, linisin nyo siya by actually writing it down. Right, uh, ilagay nyo yung results nyo. Pero kailangan kasi clear din sa inyo kung paano nyo ipipresent yung results eh. Okay? For example, again, sa, sa, sa akin kasi, since ang presentation nung ano ko, ang in-expect kong presentation ng transfer function ko ay nakaganito. Okay, nakaganito siya. Naka-polynomial siya. So, ginawa ko, inipon ko lahat ng may S cube. So, ginawa ko, inipon ko to. ah, uh, uh, ito, S cube to. So, sinulat ko yan. Okay? Ito, S cube din to. Sinulat ko rin yan. Meron pa bang ibang S cube dyan? Wala na. So, ayun. So, nakita ko dyan. Sulat ko ha. that's uh, c1 uh, c2 l1 r1 s cube plus c1 c2 l1 r3 s cube ito so c1 c2 l1 r1 s cube plus c1 c2 l1 r3 s cube okay so I-express natin siya in such a way na, ano, na medyo naka-factor out yung mga common. Halimbawa, common yung C1, C2, L1. Okay, so we can simply say this as C1, C2, L1 times R1 plus R3 times Sq. Yan yung makikita nyo ngayon dito sa uh, sinulat ko. Ayan. Ayan, yan yung makikita nyo ngayon. Okay? So syempre, eh, hindi naman um, hindi naman ano, hindi naman yung tool niyo, yung octave niyo, o kaya yung MATLAB niyo, hindi naman laging magre-return niya ng results na pabor sa inyo. Syempre, minsan kayo rin yung magba, magbabasa ng ano, ng results natin. Okay? Pero sabi ko nga, mamili okay. kayo ng ano niyo. Mamili kayo ng evil niyo. Uh, gusto nyo bang i-multiply ito ng mano-mano? Okay? o gusto niyo yung pagawa ng yung iba kay Octave tapos tignan niyo na lang kung paano niyo interpret yung results pero yung results medyo sabog din so pili kayo kung ano yung mas ano doon mas mahirap para sa inyo okay so ayun bali ba nagbato bali ah sige si. may isa po po hmm. yung regarding po dun sa result nung ano yung pinakita po niya na, na, naka ano, inaka po diyan sa may MATLAB. Ano ito. po 'yun? Kasi pa putol po, o pa putol po 'yung ano. Last may number one sa ilalim then. Yung number one na main, to. Ah. Oh, yung number one ano na to. Ito 'yan. <laughs> Ibig sabihin, papalitan mo yung number 1 nito. Kasi ang ginawa ni MATLAB, instead na yung sulat niya sa isang buong expression lahat-lahat, ginawa niya, since pareho naman yung lalabas dito, yung number 1 na yan, ito yan, ito yung expression niya. Parang delta, kung makikita mo sa libro na kung makikita niyo sa libro natin minsan ang ginagawa ng libro natin kapag medyo mahaba yung expression para sa denominator minsan ginagawa nyo yung delta yun tapos talagay niya where delta is ganito uh, hindi bukas yung libro ko eh pero pwede, mapapansin niyo sa, ano, sa sa textbook natin na minsan ginagawa yun yung, ano ginagawa yung libro na um, nagde-delta siya kapag ka masyadong mahaba yung expression So, ganun din dito. Yung number one na yan, okay, yung number one na yan, ibig sabihin, itong, itong number one na expression na to, ito yung ipapalit nyo. Yan. Yung buong expression na yan. Yan. Okay, itong, ito, itong entire thing na to, yun yung nakalagay dapat doon. So, para medyo pleasing to the eye yung results at hindi siya masyadong makalat, green po siya ng, ano, ng MATLAB. Ah... Uh, Ayun, malino ba 'yon yung Sir, part? Apa. Last na lang po. Sige lang. Ano, sige. Um, yung po bang result regarding po ulit doon sa may result. Kasi 'di ba mm -hmm. ano po, um may isa may isang parang fraction po ata sa taas, tas may fraction din po sa baba. Ano po ba 'yon? Magkadugtong po ba siya or ano? Medyo uh, hindi ko po kasi ma hindi, um, minsan kasi ano eh, minsan kapag ka nagsusulat, mamaya papaki, may papakita ako sa inyong parang particular na code na ang, ang nangyayari kay Matla, pinuputol niya dahil nga hindi siya kasya sa screen. Okay? Ah, uh, ito ginawa siya ng octave actually. Ayan, ito ginawa siya ng octave. Pero imagine niyo na ito dapat kaduktong yan dito. Okay? So, pag kami medyo nalilito kayo, Ah, <laughs> uh, at ito minsan ginagawa ko. At uh, dati ito ginagawa ko kapag litong-lito talaga ako sa ano, sa resource na binibigay ng mat ng MATLAB. Gumagamit ako ng paint. <laughs> ah, ito sa inyo yung technique na ano, ginagawa ko before. Ah, screenshot ko lang to ha. Itong part na to. Ah. Uh, Kasi ano, um kung ano yung kasya, yun lang yung nilalagay nung ano nung MATLAB or ng Octave, tapos pinuputol niya pag di kasya. So, yun yung minsan problema din dito. So, dapat magawa natin siya ng paraan na maintindihan pa rin natin siya. So, eto no. Eto yung screenshot natin. Ang ginagawa ko dyan ganito. Yung mga kadugtong na yan, kinukuha ko dyan. Tapos, nilalagay ko dito. Para mas ma-interpret ko siya. Yan. O, di mas malino ko siya ngayon sa akin na, ah, ito pala yung ano. Ganito pala yung results na pinapakita niya. Mamaya, pakita pa natin to dun sa ano, dun sa ibang results ng MATLAB. Kasi, Ah, uh, makaka-encounter kayo sa Matlab na ganoon Tapos minsan ang pinuputol niya yung fraction. Okay, naintindihan ko 'yung sinasabi ni ano ni Mr. Habil kasi madalas ko rin may encounter 'yun eh. So, lalo na kapag gumagamit kayo ng symbolic mat. Ah, uh, minsan pinuputol niya yung results. Anong nangyayari? Ah, uh, hindi niyo maintindihan ngayon. Alin yung naka-fraction, alin yung hindi? So, ito yung ginagawa ko madalas. Ginagawa ko, ini-edit ko siya sa page para pinag pinagdudugtong-dugtong ko yung ano, yung mga equation para mabasa ko siya ng mas maayos. Okay? Mamaya, baka magkaroon tayo ng example. Okay? Okay ba yun, Mr. Habil? <laughs> okay na po, sir. Thank you po. Ito. Ito yung sinasabi kong ano, yung nagde-delta siya minsan. Ah, uh, uh -huh. kailangan. Ito, yung sinasabi ko nagde-delta siya. So, ano yung delta? Yung delta, ito. Kung ano man yung expression na ito. Okay. Sa MATLAB, instead na delta ang gamitin yung symbol, ang ginagamit niya dyan, number one. Oh, okay. ito yung ginagamit niyang symbol para doon. So, ibig sabihin nun, ito yun. Okay. So, um, Yon, medyo kailangan lawakan nyo ng konti yung imagination nyo talaga pagka ganito. Okay. And again, uh, okay lang naman na, ano yung mga ganitong bagay itanong nyo sa akin. Para at least natutulungan ko rin kayo. Okay. So, ayun pala, nagkakaproblema pala kayo sa ganitong part nung matlab o ng octave. Hindi kayo nagsasabi. Okay. So, ayun na. Uh, basta pagka may ganitong problema, sabihin nyo. Uh, okay lang naman na pag-usapan natin siya. Okay. Uh, at least para buo yung ano, buo yung konsepto niyo nung ano, nung software na ginagamit niyo. Okay. So, that's number 5. Okay. So, nakuha ko na yung ano no, nakuha ko na yung i1 at saka yung i2. So, anong gagawin ko pagkatapos? Once makuha ko na yung i1 at saka yung i2, yung pinag-usapan natin kanina tungkol dito. Yan, yung tungkol dito. I-apply na natin siya. Okay. So, sa na paano natin siya i-apply? Ito na yun. Okay? So ito na yung ano, ito na yung i-apply natin yung sinabi niyo R2 times I1 minus I2. By the way, um pag ni-return ni MATLAB yung ano or, or ni ano ni Octave yung results. Nakaano yan, ano, naka-vector. Naka-vector form siya. someone in the meeting muted me. Sino nag sa akin? <laughs> Pagod na ba kayo makinig? <laughs> Minumute nyo na ako. <laughs> anyway, <laughs> uh, nasa na ba ako? Ayun. Parang ganito siya. Okay. Isipin nyo na parang yung, yung ibibigay sa inyo no, ng, ng results nung ano, nung no, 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 left division is ano, is uh, naka-array. So halimbawa kung that is i equals 4 over 4 uh, at saka 5. So yung i 1 means yan yung 4. Okay, tapos yung i of 2, yan yung 5. So ganoon din siya dito. Okay. Ganoon din siya dito. Itong part na to, yan yung i1. Okay, tapos itong part na to, yan yung i of 2. Sa MATLAB, ganoon din. Kaso wala na yung ano ko. Wala na yung results ko ah uh, so pretty ay so ito itong first row yan yung i of 1 tapos ito yung i of 2 okay so that kapag ka pagka um, ginamit natin siya ngayon sa ano natin okay pag ginamit natin siya dun sa ating uh, octave, o ginawa natin siya sa octave, ayan, nakaganto siya. I of 1 at saka I of 2. Times R2. Now, ginamitan ko lang siya ng function na simplify kasi nung una ko siyang ginagawa, medyo, ano, medyo hindi simplified yung result. So, sinubukan ko kung ano mangyari pag nilay ako ng simplify. So, mas nasatisfy ako dun sa result. Kaya, ayun, meron na siyang simplified. So, subukan natin. Matlab to. So, ayan na siya. Okay. And ito, itong part na to, i-rearrange -re na lang to. So, which leads us to this answer. Okay. Okay. Uh, ano ba yung sagot nyo dito? So this is um and then uh, bali din divide natin 'to ng V. Ito kasi hindi ko pa nang divide ng V. Okay, so pwede naman nating divide 'to ng V para mawala 'to. Anyway, kapag dinivide yung V, ito lang naman yung mawawala eh. Okay. So that is C1 uh, times R2 times S times C2 times R3 times S. So C1 C2 R2 R3 times S squared. Plus uh, C1 R2 times S. Ito. So, divided by this entire thing. So, check nyo na lang. Okay. Check, pa-check na lang kung tama yung ano, kung tama yung nilagay kong results. Dito. Okay. At saka dito. Yan. So, may question ba sa part na yun? Okay. So, kung wala, um, let's move on. Okay. To number six. Okay. So, dito sa number six, um, given the transfer function g of s, sin bago pala mag-proceed, sinong nakasagot dito? Sa, sinong may sagot dito sa na, ano? QJ 106. Isa, Isa lang ang nagsagot sa 1 sa ano, 1 Madali lang yung isang part nito. Ah. <laughs> okay. Sige. Okay, good. So, given this transfer function, let us do the following. So, number one, find a differential equation that describes the system. Okay. So, para magawa natin yun, multiply nyo muna yung ano yung both sides ng denominator. Okay, para ma-expand siya. Okay. Um normally ang isa sa term na ginagamit niyo kapag ka ginagawa niyo to is i cross multiply nyo siya. Although sa totoo lang, there is no such thing as cross multiplication. Especially across equations. Okay. Ah, uh, pero kasi ganun, ganun ganun, tayo tinuruan eh. Actually kahit naman ako ginagamit ko yung term na yun loosely. Okay. So, pero basically ang ginawa talaga doon, minultiply to Minutiply ito, itong left side at saka yung right side ng equation ninyo ng R, R of S times itong denominator na to. So, para mag-arrive kayo sa ganitong equation. Okay? So, where we have expressed the denominator of the right side as a polynomial in S. So, kasi ito, naka-factored form siya. Okay? Naka-factored form siya. So, ginawa natin, in-expand natin siya. At, paano nyo sa palagay ko, uh, paano sa palagay nyo ginawa ko to? tama may expand siya. Sa palagay nyo ba, ginawa ko to ng ano, mano-mano? <laughs> Siyempre, hindi ko gagawin yun. ah, uh, <laughs> pwede ko siyang gamitan ng octave. Okay? So, again, this is ano eh, this is, uh, ang assumption naman, marunong naman kayo mag-multiply ng polynomial. So, um, iwanan na natin yung sa ano yung mga ganong ano ganong klasing uh, trabaho iwanan natin sa computer okay kung kaya naman ng computer gawin uh, mas maganda mag-concentrate kayo kung paano niyo siya i-interpret Ora uh, pala ako. S square la uh, S square plus 8 times S plus 3 uh, times uh, S square plus 5 times S plus 7. Pulang ako ng isang parenthesis. Ay, hindi. Ayan. Mabagal lang. So, ito. So, check ko nakuha yung 5S square uh, 5s square plus 21s raised to, uh, ah, sorry, s to the p pala, 5s square. s to the p plus 21s to the 4 plus 154s cube plus 471s square plus 589s times s plus 168, then times c. Okay? So, kasi ang mangyayari dyan is ito, mamumultiply dun sa c. Okay. And then, itong numerator nyo, mamumultiply sa R. Okay? Now, uh, when you expand this, ibig sabihin ng expand is i-multiply natin si C sa bawat term. So, lalabas dyan, S to the 5th C. Okay? Ito naman, 21S to the 4th C. Tapos, susunod, 154S cube C. Okay? That's expanding. Okay? Tapos, pag in-apply natin yung differentiation property of the Laplace transform, assuming zero initial conditions, alam natin na yung S to the 5th, times c that means you're taking the fifth derivative of c uh, with respect to time kaya ito siya that is what we mean by multiplying uh, in laplace ah, kapag ang laplace uh, function niyo minultiply niyo ng um, power ng s you're actually taking its derivative okay sa time domain you're actually taking its derivative. So yung s to the 5c okay that means uh you take uh, that is uh parang equivalent of taking the 5th derivative of c in the um time domain. Okay? Maliwanag 'yan? Okay, so we continue on. So yung 21 S raised to 4 C is ito. Fourth derivative siya ng C with respect to time. Times 21 kasi may constant. Ito naman, 154 S cube times C. That means taking the third derivative of C. Okay. Uh, with respect to time. Times 154 yung constant. And so on and so forth. So ayan, may sagot na kayo. Hindi nyo nakuha ito. <laughs> I, I assume yung nagtas ng kamay, nakuha ito Ah. <laughs> I mean, nasagutan nyo ito Ah. Nasagutan nyo ito ng tama sa quiz ninyo. So, tingnan nyo. Sa system ng checking ng quiz number 1, kung naitama nyo to at hindi nyo naitama ito, 5 points lang makukuha nyo. Pero kung naitama nyo to, kahit na mali ito, 10 points lang makukuha ninyo. Yun, yun ang pinagkaiba yung dalawang, ano, dalawang scoring system. Okay. So ayun. Yeah. Next, find the step response of the system that is the output of the system for a step input. Okay. Ang gusto kong mangyari dito is actually mapraktis kayong mag-inverse Laplace transform nang medyo mahaba-haba. Okay. So again, baka hindi nyo problema yung konsepto ng inverse Laplace transform. Alam nyo yung gagawin nyo pag nag-inverse Laplace transform kayo. Pero baka kasi maumay kayo sa sobrang haba ng solution. So, 'yun nga yung point kasi nung ano. <laughs> okay. Um, alam niyo yung concept pero susubukan naman yung patience niyo. Okay? So, the response of the system C of T can be obtained as the inverse Laplace transform of C of S. Which, from the transfer function, we, we have C of S equals G of S times R of S. Tapos yung R of S, papalitan natin ng 1 over S. Bakit, natin siya, bakit 1 over S yung ipapalit natin? Bakit 1 over S yung ipaparit natin dun sa ano, sa R of S natin? So, step response yung hinahanap. Therefore, step yung input. Okay, very good. So, ayun na. Ano yun? Uh, magandang ano yun? Magandang input yun. And then, yung laplas ng step input niyo is 1 over S. Okay, very good. Okay, so at least naintindihan natin yung step response na tinatawag. Ngayon, uh, sinubstitute ko na sa so ito na yon, lalabas na yan. Now, ang question dito is, Sir, pwede ko bang gamitan to ng ano, ng octave para directly i-evaluate niya yung inverse Laplace plus transform? Okay, yun ang medyo magandang tanong dito. Okay. At this point kasi nakuha niyo na yung C of S eh. Ang kailangan niyo ngayon gawin is i-inverse Laplace plus transform ito. Tama? Tama I Inverse i-inverse Laplace plus transform natin to para makuha natin yung C of T which is now your step response. Okay? Pero ang tanong, pwede ko bang kunin, kunin yung inverse laplace plus na to sa, ano, sa octave? Tingnan natin kung pwede. Sinubukan nyo ba? Sinubukan nyo kunin yung inverse laplace transform nito sa ano? Sa octave. Uh, ano nga ba gagawin ko? <laughs> Wala ako. Ayan. Walang sumubok kumuha nito ng ano, inverse of last transform. So, define natin siya. Okay, oh, ito na yung ano nyo. Ito yung numerator nyo. Okay. Wait lang. Ah, uh, lagay natin dito yung CLC clear close all. Tapos sims. SM. Ay. Run natin tong part na to para ma-define yung <clears throat> ano niyo, Ah. Uh, yung function niyo, yung f of s niyo. Okay. So, yung f natin ngayon becomes ay dito pala. Yung F natin becomes N over D. Okay. So, run natin yan. So, ito na siya, no? Okay. So, subukan natin ngayon kunin yung inverse Laplace transform yan. Tingnan natin kung ano. Kasi kapag ito, gumaan na ito, wala na kayong problema. <laughs> Although ako, hindi, ngayon ko pa lang susubukan nito actually. So, kung hindi magka-crash yung computer ninyo <laughs> at magbigay siya ng results, tapos yung results na ibibigay niya ay maganda, katulad niya, nag-waiting siya, sigurado nahihirapan si Octave. Kaya malamang ang ibigay niya sa inyo, ang ibalik niya sa inyong results, eh hindi malinaw. Okay. Minsan, sasabihin niya pa sa inyo, ang sagot niya is inverse of transform ng expression to. Kumbaga ibabalik niya doon sa problem. Okay, so most likely yan ang mangyayari diyan. Okay, so paano kaya ito? Pagkaganto yung sitwasyon. Okay. Pagkaganto yung sitwasyon, ang maganda diyan, i-break down yung problem sa mas maliliit na problem. So in the case ng inverse of transform, yung mga maliliit na problem na yan is by first performing partial fraction decomposition. Okay? So, subukan nyo yung i-partial fraction decomposition siya. Para ano, para um, kumbaga para kasi yung gagawin ko, yan yung isa-isa kong i-inverse sa plus transform gamit yung octave. Okay. Malamang itong dalawang tong terms na to, hindi nyo kailangan ng octave dyan kasi kuha nyo naman kagad yung inverse transform niya. Eh. Pero baka ito at saka ito. Baka makatulong na si, si octave dyan. Okay. So, ayun. Um, sa mga gantong approach ah hindi ko sinasabi na it, uh, yung ano yung knowledge niyo ng in, ng Laplace transform tsaka inverse Laplace transform sa analytic uh, in analytic sense eh hindi na ano hindi na relevant okay Ang sinasabi ko lang is yung mga ganitong parts okay Baka pwede niyo yung gawin na lang sa Octave kasi baka mas maganda na i-save yung brain cells niyo sa pag-interpret ng results Okay? Kasi sana ganun yung mindset natin eh. Yung ibang parts na pwede nyo namang ipagawa sa computer, ipagawa nyo sa computer. Para ang gagawin nyo na lang is mag-interpret ng results ng computer. Pero it also requires na dapat alam niyo yung method na gagawin ng computer. Kasi kapag hindi nyo alam yun at ang ginagawa nyo sa halimbawa sa octave, ginagawa nyo siyang calculator. Okay, alam nyo yun. Yung parang um, ginagamit nyo lang siya as a calculator pero hindi naman nyo alam kung ano na yung nangyayari sa loob ah uh, wala rin yun hindi rin hindi rin productive yung ganong ano uh, ganong mindset okay. so this assumes na uh, alam niyo na yung kung paano mag inverse sa plus and four. okay so nagse lang tayo ng time para ano para ah uh, ng time at saka ng effort para sa mas iba pang tasks okay so ayun hanggang ngayon wala pa rin siyang sagot so wag na nating hintayin eh uh, pinapaasa tayo pinapaasa lang tayo niya. Okay. Wala rin i-return na sagot siya. Okay. So, yun na nga. i breakdown nyo yung problem sa mas maliliit na problem by partial fraction decomposition. Okay. So, para siya. Um, pwedeng ito yung approach. Kasi, sa totoo lang, dalawa yung approach na ginagamit ko pag nagpa-partial fraction expansion ako. Kasi, minsan, itong part na to, hindi to gumagana. <laughs> Kumbaga, bibigyan niya kayo ng results na mas malabo pa kaysa dun sa problem. So, kapag ka ganun, ginagamit ko yung second approach ko. Okay. Pero since ito kasi, nung sinubukan ko siya, gumana siya. So, sige. Ito yung susubukan natin. By the way, nasa activity nyo to. Itong, ano to, itong uh, commands na to. Nasa activity to ng laboratory ninyo. So, ito. Um, run natin itong uh, part track. Okay. Uh, N over D. Okay. O kaya pwede nyo ipalit yung F na dyan. Tapos S. Ayan. Ah, pinaghintay din ako. Check natin sa MATLAB. <laughs> Ayan. Sa MATLAB kasi nag return siya kagad ng results. Okay. So ayun. Ayan na 'yung ano uh, natin, 'yung partial fraction expansion natin. So halimbawa ito. Itong term na to, itong second term na to. Ah, uh, nasaan na 'yung ating ano? Ito. Ayun. Medyo bago na yung computer ko kasi kanina pa tumatak ba sa ano. Kaya hindi na ako nag-open ng MATLAB kasi mas lalo, siyang pina, mas lalo niyang pinapabagal yung, yung computer ko. Eh. Okay. So itong 1 over 28 na to, ito yan. Okay. So lalabas ngayon, yung A ninyo is 1 over 28. Pero ang nakalagay, ang nakano kasi dito is puro siya naka-fraction No? Okay ang ang suggestion ko sa inyo kapag ka mag-express kayo ng sagot niyo, ah uh, maging consistent kayo. Kung i-express niyo as a fraction yung mga mga numbers diyan, lahat dapat naka-fraction. Kung gusto niyo naka-decimal siya, dapat lahat naka-decimal. So pili lang kayo ng isang system kasi kapag ka mayroong fraction, dos mayroong decimal, mas lalo nakakalito. Okay, maliwanag ba 'yon? pili lang kayo ng kung ang ang expression niyo ay naka-fraction o naka-decimal. So ako kasi pinili ko naka-decimal para mas medyo malinis siyang tingnan. Okay? So paano kapag ka naka-decimal? Eh di kailangan nating i-convert yung 1 over 28 sa decimal. So 1 over 28 is 0.0357. So yun yung A. Okay? Ah, ito na pala yung results yan. Eh. So yun na yung A. 0.0357. Tapos, yung B, ang denominator is S plus 8. So, ito yon Okay. So, compute natin yung 133 uh, over uh, 372. So, uh, 0.3575. So, yun yung ah uh, B natin. Okay. And so on and so forth. So, from there, makukompute compute yun na yung A, B, C, D, E, F. Okay, mako-compute na lahat, Sir. So ayun. May question ba? Ah, uh, yeah. So now, after nating mahanap, okay? Through the ano, through that uh endeavor nahanap natin yung two uh, to commands, nahanap natin yung results ng A, B, C, D, E, at saka F. Okay, tapos na ba si Octave? Ayaw din ni Octave. <laughs> okay, so minsan, ano talaga. Pagka ayaw ni Octave ng ganyan, uh, doon ko gagamitin yung second approach ko. Kaya lang yun, medyo nakakalito talaga yun. Okay, pag-usapan natin yun next time kasi medyo 10 minutes na lang. <laughs> okay. Pero meron pang second approach kapag ayaw gumana nung ano, nung part track para sa partial fraction decomposition. Kung mare-research nyo yung ano, residue method. Okay, yung residue method ng partial fraction decomposition. Kung sa akin kayo duman ng signals, na pag-usapan natin yung residue. Kaya lang yung yung function na ginagamit para sa residue ng Z transform ay eh iba sa residue ng Laplace transform. So, iba yung command ng residue. Para sa, yung, residue yung, yung residue na command, para yan sa Laplace. Or sa kahit anong partial fraction expansion. Pero yung residue Z. Okay. Yan, yung command na yan. Para yan sa Z transform. Okay. So, magkaiba kasi yung results niyan. Pero yung method, kung paano ginagawa yung partial fraction expansion, gamit yung residue method. Pareho lang yung idea. Okay. So, pag-usapan natin yan next time. Ayaw niya talaga. So, buti si MATLAB may results. Kasi na tayo. Ito. So, what happens is then, ito na ngayon yung magiging partial fraction expansion ko kasi nakuha ko na lahat yung A, B, C, D, E, F. Okay? Pin pinobide na ni MATLAB lahat. Ito yung A, 1 over 28. Yung B, 133 over 372. Yung C, ito, 178 over 417. Okay? Ito yung S square plus 8S plus 3. So, ito yung C. So, ito siya. Ito yung D, 75 over 139. So, ito. Tapos yung F, itong 1014 over 3163. Ito yun. Tapos yung uh, F, okay? yung por, uh, 4615 over 3163. Ito siya. Okay? Now, ang subukan nyo ngayon is ito. Isa-isahin nyo siyang ilaplast transform. For example, kunin nyo yung ilaplast, although hindi nyo naman na kailangan siguro ng ano para ilaplast transform ito. I-inverse pala. Okay. Ano inverse ito? Sige. Ano yung inverse ng first term nyo? Anyone? Anong inverse ng first term? So, yun lang. Constant lang na 0.0357. Okay, very good. Yung second term, ano inverse nito? So that's Ayun. Yung ano lang, yung coefficients lang. <laughs> Pero yan yung idea. Ah, uh, yung coefficient is should have been 0.3575. Pero e raised to negative 80. Ayun. Yung part na yun, tama yun. Okay? Pero yan yung idea, tama yun. Ngayon, um hindi naman eksakto pa dapat. Pero ano sa, saan itong ano, itong term na to? Ano yung magiging inverse niyan? Anong function? Lalaglag yung inverse nito. Yan. Actually, dalawa yan, dalawang functions yan kasi dalawang term siya eh. Okay? Dalawang term siya. So yung isa sign, tama yon, yung isa sign. Pero ano pa yung isa? exponential. Yeah, mag-frequency shift siya. So, bali, ano yan? Exponential, e raised to eight, negative 80 times sine. Yan yung isa. Okay? Actually, ito yung term na yun. Excuse. Um, yung term na yan, magiging expo, ano yan? Uh, e raised to negative 80 times sine. Okay? Eh, yung isang term. Saan siya lalaglag? Kasi dalawang term yan eh, uh, maghahati yan sa dalawang term. So, dalawang functions siya. Siyempre, ano ba yung kapart na yun, sine? Di cosine. So, yung isa nyan, ito, kahit i-check siya sa table, uh, yung may s sa numerator, usually nagiging cosine yun. Okay. So, ito ay magiging uh, e raised to negative 80 times cosine. Yun yung aasahan natin dyan. Okay. Same thing with this one. Yung isang term nyan magiging e raised to negative 80 sine. Yung isa naman, e raised to negative 80 cosine. Okay. So, and at that point, gamitan nyo na lang siya ng, ano, ng ILA plus. Maganda na yung i-return -re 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 yung results. Okay. So, CLC natin to. And, uh, hindi ba siya tapos o? Oh? <laughs> Ito. Sabay natin sila. Oh, so, ito. Yung una niyan, yung para sa third term ninyo. Okay. Tapos yung pangalawa niyan, sa fourth term ninyo. Okay. Now, paano nyo i interpret ngayon yan? Kailangan pag-iwahiwalay nyo siya. Okay. Ah, uh, it turns out pala itong third term niya is hyperbolic cosine. Okay, and hyperbolic sine. So, hindi naman hindi naman mali yung guess natin kasi nahula lang din naman tayo. Pero ayun. Mas lumaglag pala siya sa hyperbolic cosine hyperbolic sine. Okay. So, ayun. Um, paano natin siya i-ano? Kailangan paghiwalayin niyo yung dalawang terms. Okay? So, paano natin siya paghiwalayin? Okay. Tingnan niyo itong ano, tingnan niyo itong first term. Itong part na to. Okay. Tingnan niyo itong part na to. Okay. So, meron kayong hyperbolic cosine, okay, ng um, square root of 13 times t. Okay. Tapos may nakamultiply dyan na e raised to negative 4t. Tapos, galing dito, Okay, galing dito. Itong itong constant na 'to, naka-multiply sa lahat. Okay? Ah. Uh, naka-multiply yan dito. So 4269, okay? And then divided by 10,000. Okay? So therefore, yung isa yung term is 0.4269 e raised to negative 40 hyperbolic cosine ng square root ng 13t. Yan yung isa nyong term. The other term is this. So, meron kayong hyperbolic sign muna. Okay, simulan nyo doon sa hyperbolic sign. Okay, so meron kayong hyperbolic sign. Ah, dito, so na dito. Meron kayong hyperbolic sign square root ng 13t. Okay, and again, galing dito, mamumultiply yan dito. Okay, so by, pag in-expand nyo to, ito, mamumultiply dito. So that should be e raised to negative 40. And then, may nakamultiply din dyan, yung nasa labas, yung nakahighlight na number, 4269 over 10,000. Pero bukod dun, may nakamultiply pa sa kanyang ito. Square root ng uh, uh, 11,680 square root of 13 over 55,497. So, ito yung evaluate natin evaluate natin yung um, evaluate natin yung 4269 okay times 11,680 square root of 13 okay divided by um 55,497 times 1 uh, 10,000 times e raised to negative 40 okay hyperbolic sine hyperbolic sine ng square root of 13t evaluate natin yan okay so pwedeng dito niyo siya evaluate sa matlab okay o kaya sa calculator ninyo okay So, pagka na-evaluate nyo na yung constant na yan, at pati doon sa kabilang expression, you would be able to arrive at this expression. Yan. You would be able to arrive at this expression. So, check nyo ha. Check nyo kung tama yung mga lalabas na ano. Okay. So, may question pa ba? May, may, questions ba? Sorry. Ganito ha. Sa kabilang section, inexplain ko yung ito, yung 103. Okay, at saka yung 104. So, um, may access naman kayo sa playlist nila. Panoorin nyo na lang yan. Okay. Tapos, Uh, sa inyo kayo na-explain yung 105 at saka yung 106. So, para mapag-aralan nyo yung apat na questions na yun. Okay. Panoorin nyo rin yung, yung session namin kanina sa kabila. Yung October 2 session. Para may reference kayo. Okay. So, may questions pa? Okay. So, kung wala na, um, I think we can dismiss na. Uh, I hope na may nadagdag sa kaalaman nyo ngayon sa mga napag-usapan natin. Okay. So, thank you for attending today's session. Good luck sa mga exams nyo next week. Okay. Uh, hindi yun sarcastic ah. Uh, gusto kong galingan nyo talaga <laughs> yung, ano, yung mga exams nyo. Okay. So, ayun. Uh, sana, ano, sana marami kayong masagutan para masaya tayo pare-pareho. Okay? So um thank you for attending today's sessions and uh, today's session and uh, ingat kayo lagi. Okay? So with uh, please uh, kindly leave the meeting na lang. Okay? So, thank you. Thank you, sir.